Hello, hello, hello mga momshies out there. So since nandito tayo sa Bohol, hindi pwedeng hindi natin mapuntahan itong simbahan na sa aking likuran. Ito ang Baclayon Church. Ayan, kung saan, kung maaalala ninyo, no, na nung tinamaan ng lindol itong Bohol, isa ito sa mga talagang nasira o nawasak nung lindol na iyon. Kaya ngayon ay kung mapapansin ninyo ay bago-bago na ang itsura ng nung tower na ito. Tingnan natin siya ng mas malapitan sa unahan. Tara. Okay, so mga momshies, it's close po yung ating church kaya hindi din tayo makakapasok sa loob. But then I think kahit nandito tayo sa labas, pwede naman siguro tayo mag-send ng prayers para sa ating lahat. Ayan. And this is the Baclayon Church na naitayo pa noong 1595. Ayan, ang bongga. Thank you, Lord, at nakadalaw ako dito sa inyong tahanan. Okay, nandito na tayo sa Lubok River, saan dito mo rin makikita ang isa sa mga pinakasikat na restaurant dito, yung mga floating restaurants. Ayan. Ang ganda rin po ng river nila, ang linis. So, alaga-alaga talaga. Diba? Ang bongga. Marami silang rito. Mga floating river, mga floating restaurants. Ayan, so dyan na lang nila o-order. Hindi na namin ma-experience gawa po kasi nang kulang na kami sa oras. So tinignan na lang namin siya. Ayan. Ang ganda at ang linis. I must say talagang napakaganda rin talaga dito sa Bohol. Pabalik ako rito soon. Kailangan kapag nakasakay ka dyan, at matapos mo yung pagkain mo bago mag... Ay, gano'n? Oo nga, paano kung hindi ka patapos? Tapos Palit naman ako. Ate, may kuhaan ng pinagsasain. okay. Pepper So, finish or not finish? Ang Finish ito. So, ako yan. ang bongga. Ayan. Ito, araw yung... Pagdaan ko yan ng ano. Eh, picture ka rin ng picture, kuya. Nakahiwala yung driver nung nakahiwala yung driver nung teka ng river. Ang bongga. Kaya sa iba dyan na hindi pa nakakapunta ng Bohol, nako, isa to sa mga dapat ninyong bisitahin at puntahan na pasyalan dito sa Pilipinas. Yan, parang commercial na. Ano, hinto muna tayo ngayon or mamaya na? Hinto na tayo ngayon. Morning. Sige, doon na lang. Nagpo-fold din siya. Ganda. Hindi na ayos na siya. Buti hindi siya na-damage ka. Totally. Pero meron din pinakita eh. Meron. Oh, Inaayos na. ang ganda. This is the man-made forest. Ang galing mo. Medyo na lang. Pabalik. Mabalik na lang, kuya. Pabalik na? Oo. Sige. Ito rin naman ang puntaan natin. Ito rin dahil, kuya, no? Pwede rin. Pero mas maganda dahil. Hindi, kasi may mga kuya.
syempre nga, dahil nandito tayo sa Bohol, makikilala natin ang smallest primate na nabubuhay sa mundo. Walang iba kundi ang mga tarsier. Kung sino-sino sila, kilalanin natin sa loob. Gising siya. Ilan taon na po yan? 9 years old. Paano natin dito? Anong gagawin? Tayo lang kayo dyan, ma'am. Parang background lang siya sa Tarzan, ma'am. Patayo lang. Anak, dito na si mama, anak. Tarzan mo na yung itsura natin, ma'am.
Okay, mula dito sa Bohol, kasama ko ang isa sa mga receptionist mula dito sa Tarsier, ano nga tawag natin dito? Conservation Yeah, area. the Tarsier Conservation. Okay, yun nga yun. Napakaganda nitong lugar na to. The Tarsier Conservation Area. Yes. Okay, kung saan kayo po yung mga nag-aalaga sa kanila. Tama po. Ano po, caretaker po nag-aalaga sa kanila. Yes. Okay. A total of how many Tarsier meron tayo dito ngayon? 115 po sa breeding area. Then sa viewing, you can view 8 tarsier. Hanggang 8 lang po. Ah. Sa ano pong dahilan bakit dapat kakaunti lang sila? Sila lang yung nandyan sa sa area na yan. Okay. The rest is may kanya-kanya na silang pwesto. Yes. Okay. So ang Tarsier, nabasa ko kasi kanina, bawal silang hawakan at bawal Yes silang... Bakit? Anong... Ano po sila, endangered na kasi sila, kaya hindi pwedeng hawakan. Hindi rin basta-basta kasi. Oo. Isa rin yung sa mga character talaga nila na bawal silang hawakan. Yes. Okay. Tapos every night, kising sila. Yes, very active sila at night kasi nocturnal sila. Mhm. Oo. Then at day, that's why sleep sila at nagre-rest. Okay. Pero mga nakadilat sila, pag nakadilat, gising yun. Rest yun, nagre-rest. Ah, lang. pag Parang nag-ano lang ba, nag-relax. Okay. Okay. So ito po, itong inyong conservation area na to, ay gano'n na po katagal? Since 2011? Since 11, lagi sakto lagi 2011. Since 2011. Kayo po, gano'n na kayo katagal dito? Me, 4 years. 4 years Dito na. po work. Okay. Ano pong character ng isang Tarsier sa tingin nyo ang meron siya na meron ka din? Mm, Yung maliban sa ako, kasi malaki mata ko talaga. maka-hear ako ng 1 kilometer. Mabilis? Oo, mabilis ako Ay, Marites pala ito. Marites pala to. Nakakarinig ng kwento kahit nasa malayo. Oo. Ba't hindi ka sumama kina sir para at least alam mo kaagad, may problema ron. Ito taga-tik-tik sir. Diba? Ayan. May asawa na po kayo? Yes po. Ay, tara. Ilan na pong iyong anak? Isa. Sana all. May bala kayong sundan? Maybe. Pag tumawid po sundan ninyo, baka masagasaan yung bata. Anyway, thank you so much, Okay, ate. thank you. Ayan. Ang entrance po natin dito ay 100. 100 pesos. Yes. Okay. So, maganda na rin yan. Actually, okay na rin yung 100 pesos kasi hindi lang para sa Tarsier. Para na rin sa pagpapanatili ng Yes. magandang lugar na ito ng bahay nila. No? Ayan, maraming salamat. Kaya sa inyo lahat yan, guys, bisita na kayo dito sa Bohol Bohol. Tarsier Conservation Area. Ayan. Tapos hanapin nyo lang po si Marites. Nandun pa lang, papasok pa lang kayo ng Bohol, naririnig niya na kayo. So, alam niya na nadarating kayo. Thank you so much. Maraming salamat po. Mga mamshies. Yes. Ayan. Kasama natin ang ating mga Marites dito sa Bohol, sa Tarsier. Bawal tayo sumigaw, di ba? Yes, okay lang po. Okay lang? Okay ba? Ayan, hi muna kayo. Pakilala muna. Bakit dilo na dilo para kayong mga hinug na nana? Yan kasi ang uniform namin. Sorry. Sorry. Okay, mga pangalan. Pakilala po. Ako po si Susan Babiera. Si Susan. In fairness kay Ate Susan, panalo ang Susan. Okay, dali pakilala. Hi, my name is Anne. May Ann. Ikaw naman. Hi, I'm Tessa. Lusog-lusog Kain-kain din. Hi, I'm Maricel. Maricel. Hi, I'm Nina. Ate Nina. Yeah, taray. At kasama rin natin yung ating mga security na nandito. Kinamadang. Hi po. Ayan. At dito sa admin, ano pa nga? Ganda ng bangs. Parang parehas tayo ng bangs. Ang galing. Ano pangalan? Hi, I'm Sel. Si Sel. Okay. May Matet. Ano ka na Matet? Matet, pakilala ka na Matet. Ayan si Matet. Hi, Matet. Ang tunay. Si Matet ang tunay na kanoo. Bye girls. Thank you. Andiyan na sila. Hello mga Moshis. This is Moshi Jen. Welcome back to my channel. It's DJ.